What's your name? Rico po. Rico? Kilala mo si Rico yan? Opo. Ano ang mga nalalaman mo tungkol kay Rico yan? Wala po. Meron niya si Rico yan. Okay. Siya ay isang sikat na actor noon. Naka-love team siya ni? Claudine Barreto. Sumasagot si tatay, si Jody Ann Santos pa daw. Talaga tayo ng pogi kasi talaga si Rico yan. Pogi naman to si Rico. May girlfriend? Meron po. Ay! Taga saan? Katungal po. Katungal po. Taga-Katungan. Alam ni mama na may girlfriend ka? Opo. Paano mo niligawan yung girlfriend mo? Sige, ano ang titayuan ka? Ang ganda ka mo. Paano mo niligawan yung girlfriend mo? Siya nandigaw ate. Siya nandigaw ate. Ang pogi naman ni Rico! Okay lang ba? Kamusta daw yung bulaklak? Rico, ilang taon na? Ilang taon lang buwan na kayo? 2 months! Anong tawagan nyo? Paano yan? Napipilitan ka ba? O ano? Or mahal mo siya? Opo. Ito, for example, anong pangalan ng girlfriend mo? Ashley. Ashley. Anong tawagan nyo? Bakit ka mabait na nag 2 months na kayo? Anong tawagan nyo? Sige, paano pag ako si Ashley, ano? Ito ha. Ang tawagan natin ay mahal. Sasagutin mo ako ha. Talikod ako. Music, DJ. Mahal? Kumain ka na ba? Tapos na mahal. Tapos na mahal. Sumamba ko kami kaya ni Rico. Gusto ka kay kaya ni Ashley. Mahal mo ba? May girlfriend? Wala. Di ba meron? Naghiwalay na kayo? Kung meron kang natutunan sa relasyon mong yun, ano ang iyong natutunan? Ay, di makinig ka. Charot na. Ano? Huwag bumibigay yung lahat. Huwag ibibigay ang lahat. Sa buhay mo yun, mahirap nang maibigay ang lahat dahil walang matitira sa'yo. Saktong bigay lang. Ibig sabihin, naibigay mo ang lahat. O sige, ayaw tayo na kausapin. Okay na, okay na, okay na. Come on, DJ! Work it out, Nomi! Sakay na! Ito! Ano? Sige! Oh! Nasaan ka na magtataray sa Bigyan, magbigyan. Gawin ka mag-grabe ba't itinartaray mo, ma'am? Ay, gawin na. Pangalan po? Mary Jane. Ay, ang ganda naman ni Mary Jane. Isang title ng song, ano? Ano gani? Ang gusto niya? Naman! Title? Sasakyan kita. Sasakyan kita. Ang sana, Marcote. Sana di mabagong pag-ibig. Nasubukan mo na bang magmahal? Ay, parati siyang nakakasubok. Okay. Sa mga pagsubok na yon, ano, nakasubok ka na bang masaktan ng sobra-sobra? Wala kaya pinagsusuron kayo? Okay. Pero, maliban ano, sa mga bagay na yon, naramdaman mo na rin bang mahalin ng isang lalaki? Okay. Alright. But right now, are you in a relationship? Are you in a relationship? Walang shota? Are you ready to fall in love again? Course! Course! What? Course! Ay, ang pabak kayo magawawin. Dito ka. Relax ka. Okay, boys? Oh, pwede. Pwede. Lalaban. May girlfriend? Wala po. Wala din. Anong kinabibisihan natin? Anong kinabibisihan natin, Art? Trabaho po. Trabaho, napakagandang ihemplo to. Walang ginawa kundi magtrabaho, mag-ipon. Sa tingin mo, anong kulang sa'yo, Art? Girlfriend. Girlfriend! Ang kulang sa kanya. Pagpagbaga. Ito kasi si Art, ano to siya? Ilocano po, taga-Lagilayan. Bagong miyembro po ng team. At kasama po namin parati. Wala po itong ginawa kundi magtrabaho.
magtrabaho at magtrabaho. Sabi ko nga sa kanya, Art, pagbigyan mo naman ang sarili mo. Parang subukan mo na mga umibig. Come on! Of course! Of course! Come on! Ladies and gentlemen, our winner is no other than, of course, my katarn. Ikaw ang winner. Palakpakan po natin. Opo, ikaw ang winner. Sorry. Magkakilala po ba kayo? Maganda ito. Ngayong araw, hindi lamang dalawang puso ang nag-isa, kundi dalawang puso ang magkakakilala. Ito, ayaw mo niyan, disweldo ka na, may pag-ibig ka pa. Sige, eto na. Una, sabi mo, of course. Ready? 1, 2, 3, let's go. Sige, kaya mo yan. Yakap lang. Relax lang, kalan, dahan-dahan, magtitinginan kayo. Tapos pag malapit ka na, sir, hawakan mo sa mukha, sir, tapos i-kiss lang dito sa forehead, sir, ha? Tapos serious lang, serious. Huwag magpadala sa audience. TJ, here we go. And, ay, sarap ng tagpo, oh. Saglit lang! Huwag ka lang tingin ng tingin dito sa amin, nag-iiba ang emosyon mo. Dapat focus ka pa. Next girl, ramdam ko. Eto na siya. Pagpakan. Ang pogi, o, tingnan mo, Ilocano. Here we go. Bakit sa mukha, sir? Yan. Forehead lang. Sakit lang. Kumanutin to, magkaming ata niya. Di magkaragan ng iso na naman. Wala na ka po ng monte. Pati nga, kutupiya. Isa ka na, may di magbagibata naman. May last na lang. Pati ka kumanutin. Ay, kinikinig ka kasi. Sila. Huwag natin iparamdam ng ano, kilig. Go, here we go. Last. Music. Huwag ka galaw. Hawakan na mo ka. Forehead, forehead, forehead. Okay, picture taking kayong dalawa. Akit kayo. Yes! Yes! Palakpak naman! Maraming salamat po. Thank you very much, everyone. And now,